Ay, bakit tumago? Kontento niya yan ah. Ay, gudan niya yan. Panguan daw. Kalap ka mo na buligi daw. Kaya yung mga trabaho niya iyo. Dinit sa akin. Pamati ko ba? Ginadit dito. So, saan niya? Di pa utak ka. Kaya di ka man. Kaya adi ka man lang ay Bago ka pa, boss. Buwan ka rin. Ay, dit, maupay kaya ni ka. Kaya ano na liwat? May adak to yoy mo. Ano man? Pwede makakarti mo, mga kwan nga da. Banisin. Dati mo, isa pa. Sige, sige. Pero Ano ala pag... ito, okay? O, tikang dito. Tikang dito, tikadto. Ako nito, kaya ako nini sapat. Ala paglagpas nga ito nga may tulay. Hindi mo balitaw ito. Oo, ako nito. Kaya, ha? Kaya tikadto, kan may kilito. Bangkat dito, kanan. Oh, sige, sige. Salamat, dit. Makada ko. Oo, sige. Oh, sige. Nakatuyo yung tao niya, no? Kaya pagkikita la pero minta ako namon. Aroon na pero minta lupot. Gunggong! Haptan nga niya. Bubusan ko diyan ni Michael. Eh, dirt akon sa oplakit dida. Baka di kay... Ba nakadaamot ni Rapuan. Meanwhile, Upay na lang ako rin yung nagpipinanguhit. Kuan. At mga panisil na mga binuhi ko. Kaya mo din eh. Pati mga kagang, wala na bumurot. Tao ko dito, nang gibahin may na nagpipinan murot at mga panisil. Papalpagong ko niya. Taptang kula. later. Kadamo ka akong din nakukuha ng mga banisil. Sus, takaw, pailiwat ang nilong. Damo ba din eh. Amo din din yung sisiring ni Dudit na kuwan iya. Sapa. Uy! Daw, kada akong isda. Sus, ano ba ini? Bangus ada ini. Ano tatawo niya inang pamati? Kung ipipinamurot yung takbani sila ya. Kulat lang kayo nang lumakat. Bakot-bakot kayo basta. Kaya yung kuya maro niya kadabot ang kasturot nila. Diri ngayon makuri din ito. Murang mga banisil. Makakahaling ko na kini mga ansing ko to sa kabubos. Ansing ko ko para kung makakakot ang ganansya. Ano nang ipipinamurot niya mo? Mga banisil mga binuhi ko ito. Ang trabaho. Dahil ako natagkas na mga banisil din eh. Pins na kadaan. Mas kasago ka na naubos na pins. Ikaw nito, iwad. Iwad kay... Ikaw tagiyan eh. Ako nini, nga sa pa, wala nini. Kay na siring Dudit. Idudit. Oo, nagserve ko eh. Ako nang din ni Sapa. Kaya nga. Sa pula niya din eh. Ipaiwas ka na nga ni kay. Anak mga banisil din. Ano man ini? Iwad, sarang nga kay. May magpurot diba? Ano? Katunta lang yan, katunta. Ulit. Mga puli nga tao. Kapag bagong kuya natin ang ulo. Tara. A few moments later. Matao ka po din baras. Bahay na tumapka ni Michael. Pagbibinusahan na ito. Kore pa siguro kung latupunan ko. Ay, ba't banda ngayon yung sisirin nga? Ay, ni Dudit. Didi ato, didi ko dapit nakita niya. Kaya nakadito din kanina nato. Kalenta, tara, kalenta. Hindi, manini Dudit. Ya, kumita ka kan Dudit kanina din eh. Ada man kanina baras kay kita arang bahay sumuksok nga da. Ano po nini? Nabaras rin, man. Hindi man kin. Bay, nagpalubong. Kupanong ko daw. Kupanong taba. Bay, ko Ay, nga bakit tumago? Ito niya yan ah. Panguan daw. Kalap ka mo na buligi daw. Yung mga trabaho niya iyo. Dinit sa akin. Pamati ko ba? Ginadit dito. So, saan niya? Di pa utak ka. Kaya adi ka man lang ay Bago ka pa, boss. Buwan ka rin. Didi. Ay, ka. Ada ka lang ay Kaya nung hindi pag tinago-tago ka mo na akon. Kaya nung gintugutan mo yapang ang panisil nga. Sa kulay ikaw. Amo nga. Kadiri kay kung magsarit ka kay mo di ka man mahatag. Parang ka nga panisil gamot na ubos sila. Di pinanugot ka pa ko din eh. Tagalin, ini. Kaya mo gin... Kuan. Naluoy ka nakit na tao pero kay Tara, ngiri kita barangay kay... Papa, kung ka mo kay... Panisil nila, ubos na niya yung pagpinanguha. Ay na, siring iya nga iyak ko nito dito nga Sa taan. kulay ko, tara ka kita barangay. Hindi kita. Papa, tawag ko ka mo. Hindi ha? Kanida.